Yung public service program sa Radio Inquirer 990 at Inquirer 990 Television. Ito po ang inyong Pilipinas Online Bantay OCW with Susan K. Bantay OCW. Bantay OCW. Bantay OCW. Kay Susan K. Magandang araw po sa lahat ng ating mga taga-subaybay, mga nanonood at nakikinig dito sa inyong public service program sa Radio Inquirer at sa Inquirer 990 Television. 21 taon na po na naghahatid ng serbisyo publiko ng tulong para sa ating mga bagong bayani, sa ating mga overseas Filipino workers na saan mang panig sila ng mundo. Siyempre, 21 taon nang pinamumunuan, sinimulan ng nanay ng ating programa at nanay ng mga overseas Filipino workers, siyempre po, si Miss Susan K. At kasama niyo rin ako ngayong araw po ng Wednesday. Ako po si JC Quads. Maghahatid naman ng mga makatotohanan, maaasahan at tumpak na impormasyon hinggil po sa usapin ng pangingibambayan at migration at edukasyon para sa ating overseas Filipino workers. Sa lahat po ng nasa ibang bansa, kung anumang oras sa inyo ngayon, syempre, magandang araw po sa ating lahat. At kasama din natin ngayong araw ng Wednesday ang ating partner mula sa SVBB Law Office, sa ating maritime lawyer, si Attorney Dennis Gorecho. Attorney G, good morning. Good morning sa ating mga katakapakinig. Magandang umaga, Attorney G. Siyempre, yung bati mo sa lahat ng siyempre, ating mga kababayan. Siyempre, batiin natin ating mga nakikinig, ating mga magigiting na marino ng app. Hindi pa, 4-5. Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. At sa mga millennials tulad ni JC. JC Quads, good morning po. Yan, sa mga ating mga po seafarers ulo dyan sa Luneta Seafarers Welfare Foundation. Sa mga nakikinig sa ating mga iba-ibang Facebook group, ang Filipino Seafarers Rights, ang at Marinong Pinoy, ang ating mga kaalyado ho mula sa Apostle of the Sea, sa Seaman Online, at sa mga iba-iba pang organization nakikinig sa atin, magandang umaga po sa mga eskwelahan, mga mukhang nagbabakasyon na sila or gagraduate ng ating mga maritime students mula sa iba-ibang eskwelahan sa buong Pilipinas. Good luck ko sa career nyo in a few days, so actually in a few months mag-start na yung hindi graduation tawag sa kanila, ring hop, kasi ang college yan, ha. Yung iba kasi sa kanila ring hop meaning kasi hindi pa sila talaga gagraduate dahil after 3 years, yung iba kasi 3 plus 1, meaning 3 years na ACAD, tapos 1 year na OJT. Yung iba naman 2-1-1. 2 years ACAD, tapos 1 year sakay, OJT, tapos 1 year ACAD. Aso sa mga seafarers ang tawag ring hop? Yung kapag hindi ka payat, pag 3-1 ka yata. Tapos pero pag 2-1-1, yan, pwede, yan yata yung graduation. Tuloy ka ng graduation. Na, kasi nga, natapos mo na yung requirements at mo. At meron na nga ano eh, yung moving up. O yung mga moving up na ngayon, kasi dati parang walang moving up. Oo. Sa inyo, wala pa rin. Wala, diba? Wala. Di ko inaabot. Sa graduation lang noon. Oo, puro graduation lang. Pag tapos mo ng grade 6, graduation. Pagkatapos mo ng 4th year high school, graduation. Pagkatapos mo ng 4th year college, graduation din. Yung moving up ngayon. So, ako ba, ilan ako nag-graduate? Kinder, elementary, high school, Econ, tapos law school, halimang beses. Lima. Ako, tatlo. Tatlo na, pa, mag-aapat. Hindi ko kasi matandaan kung may, kasi iba yating graduation pa ng prep. Hindi ko alam kung nag-prep ako eh. Parang hindi yata ako nag-prep. Kasi di ba na dati. Pwedeng kinder lang. Yung depende yata sa tenga. Huwag naabot mo yung tenga, ganyan. Totoo ba yun? Hawa ko. Parang yun dati na alalo ko eh. Para qualification na para maging. Ano ibig sabihin nun? Pag naabot mo yung tenga mo, ibig sabihin malaki ka na. Ganun. Paano kung malaki tenga mo? Kasi ngayon, kailangan mong daanan yung prep, nursery, kinder. Kinder 1, kinder 2. Kasi dati, pwedeng kinder lang. Tapos grade 1, basta pasok ka sa edad. Ngayon, sa K-12 system, daanan mo talaga. Kasi dami, kailangan mong daanan yung K-12 nga eh. K, yung kinder, yung preparatory, yung nursery, yung tatlong yun. Tapos saka mag-grade 1. Talagang ihahanda yung mga estudyante. Batang-bata pa lang, ano. Yung moving up, taon-taon meron silang moving up? Hindi, ang moving up mo, from Aneta, grade 8 to grade 9. Ah, papunta ng middle school lang. Tsaka yung or grade 10 to yung late. Mga, hindi, grade 10 yata eh. In grade 10, ang moving up mo, yung 11. Ang alam ko, yung nag-moving up din, yung mga galing sa kinder, papunta ng grade 1.
Yan, yung mga nagmo-moving up kasi papunta na sila sa elementary education. Hindi na tawag na graduation. Oo, diba? Gagraduate ka siguro pag ano ka na, yung grade 12. Oo, 12 na, oh, tinan mo. Tapos yung high school, ay college ka na, yan, graduation na. Isang yan. Graduation na lang, buo, ano. Oh. Ngayon sa atin, dalawa. Grade 6, tapos high school. Kasi ako nga, dapat nga ako, naging abogado ko, 20. Kung nagdire-diretso ko, ha, dapat at 24. Mm-hmm. Ah, 25, dapat abogado na kung nagdire-diretso. Mm-hmm. Oh. Eh, dahil hindi. Hindi. 28. Oh, 20. Ay, ah, 4 years. 28 ako naging ano, naging yung pasado na na ano, na naging abogado na talaga. Ayan, yung kwentuhan naman namin ni Attorney Gurecho para sa mga gagraduate ngayon, sa mga college student, sa mga papasok sa kolehiyo, napakarami. Diyan po sa may Maynila, napakaraming mga tao sa mga universidad na naghahanap ng papasukan na kolehiyo. Napadaan ako eh. Sa, kahit Sabado nga, meron na silang pasok para lang ma-accommodate yung mga estudyante kasi ayaw na dun sa UP. UP din, diba? Ang dami nang nag-take saka, ng entrance ano daw, examinations. Hindi pa yata. Ewan ko lang lumabas yung results. Wala pa. Kasi nagkaroon ng parang marami nagalit kasi na-delay yung labas ng ano ng results ng UP. Eh. Mm-hmm. Kasi nga naglalabasan ni mga eskwela tapos gusto nilang malaman kung papasa sa UP kasi in the first in ano pa rin kasi iba pa rin kasi pag nakapasok ka doon eh. Kasi mm-hmm. yung una tuition fee medyo mababa pa rin kumpara sa ibang school tapos yung quality of education pa rin kaya nga yung iba nag-aantay na kailan ba lalabas yan kaya nagkaroon ng parang iringan doon dahil mayroong isang statement nilabas na galit yung mga nag-aantay eh kasi ako natandaan ko nung pumasok ako dyan ang per unit namin, 40 pesos per unit. Anong taon naman yun? 87. Oh, mahal na yun. Pero, yung mga narinig ko kasi na mas maaga sa akin, mas mura sila. Mm-hmm. Pero matagal din kasi bago siya nag-angat eh. Tapos nung, ayun, 40 pesos. Pagdating ko ng second year, naging 50 siya. Tapos before ako nag-graduate, naging 300. Tapos, pero yung natapos ko yung law school ko kasi, parang full load ko doon, yung mukhang 300 pa rin ni-impose, ang full load ko is parang almost 6,000 eh. Mm-hmm. Hindi ko lang kung magkano, parang 600 pesos per unit na yata. Ayun, malaki-laki na rin yung binabayaran. Pero ngayon yata, mga 30,000 na yata sila. Mm-hmm. Yung pag-full SEM na ano. Eh, that, gagagaling ko lang PUP, di ba? Nag-lecture ako last week doon. Oo, magkano lang siya tinatanong. Isang libo. Isang libo, hala. Parang ang buti pa dito ganyan yung ano. Oo, at yung tuition din mura sa'yo, po sa magkano PUP. Sa'yo? Sa PUP sa grad school nila nasa roughly 7,000 din isang SEM. Oh, pwede na yan. Kasi isipin mo na lang yung ano. At yung maganda rin naman sa PUP na sa graduate school nila, yung mga doctors and professors nila ay UP trained, galing sa UP din yung mga doktor at yung mga professors nila doon. PUP. Oo, PUP. So, kamusta na yung ano mo, masteral mo? Okay naman. Masaya kailan naman. Yan? Masaya. So, oo. Masaya mag-masters, lalo na hino-hone mo ng mas maaganda yung mga skills mo na natutunan nung kung inline yung kukunin. Naninibago ako sa buhok mo, bakit naka-flat ngayon? Kasi, sinabi nitong si Sir Raul, naka-flat, nakataas daw yung buhok ko, kaya ako finlat. Di ba pag nakataas yan, Sir Sykes, minaalala ko. Oo, si Beavers. Alright, masayang kwentuhan din kasama si Attorney Gurecho dito sa ating Wednesday edition. At syempre po, maya-maya lamang sa susunod na bahagi ng ating programa, makakasama natin si Miss Susan K. dito sa ating Bantay OCW program. Nasa ano pa yan? Nasa Naiya. Si Miss Susan nasa Naiya. Eh. Tatlong araw na tutok si Miss Susan. So, yung mga bumabalik na yung mga umaalis. Nung Lunes, kausap niya yung mga umaalis pati kahapon. At ngayon ata, kausap niya naman yung mga bumabalik. Pabalik dito. Hindi lang sa Kuwait, kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Basta dumadaan sila sa Naiya. Si Miss Susan, siya ang sumasalubong sa ating mga OFW at siya ang nag-farewell sa ating mga OFW. Nung Lunes naman po yan. At mamaya, tumatakbo na yon si Miss Susan patungo naman dito sa ating himpilan. Ah, magla-live siya. Yes. Kasi at, meron siya sinabi sa akin, gusto niya i-discuss natin mamaya. Eh. Oo, yung i-discuss citizen, natin yon. Senior citizen. Mm-hmm. At mamaya kasama si Attorney Dennis Gurecho, meron tayong pag-uusapan din dito sa ating programa. Antabayanan niyo po yan sa ating Usapang Legal. Ito ang inyong award-winning Best Public Service Program. Pilipinas Online, Bantay OCW with Susan K.
Ngayong araw po ng Wednesday, syempre, unang-una, pasasalamatan ko muna ang ating dakilang tagapaglikha na si Jehovah God sa pagbibigay sa ating lahat ng gift of today, regalong buhay ngayong araw ng Wednesday. Syempre, ang buhay po na ito ay gawin nating positibo, makabuluhan, maganda, yung mga positive lang, yung mga nakakatuwa na mga bagay, yung gawin naman natin sa loob po ng isang araw. Siyempre, yung ating mga panalangin at kahilingan naman ay ipadaan naman natin sa kanyang bugtong na anak, sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Hesus Kristo. Thankful po tayo sa pagbibigay ng ating sa pagbibigay sa atin ng buhay ni Jehovah God. Regalo to, kaya pagmulat pa lamang nung ating mata, positivity na yung ating ibigay. Tignan nyo, kami ni Attorney Dennis Gurecho. Ngiti lang, nakangiti lang kami. Kahit mainit. Oo, ang grabe init. Ang kahapon init. Sa kabanatuan. Ano daw? Ang pinakamainit, 51 yung... Yung ano ka, brother ko, galing Nueva Ecija last week, sabi niya 50 daw. Ang init nun, ano? Grabe, 51. Kahapon dito sa Makati, 31 eh. So sa kanila, 51. Isipin mo yung init nun, Attorney Gurecho, di ba? Kaya yung mga medyo may edad na po at lumalabas pa, syempre mag-ingat kayo sa heat stroke. Delikado yan. Kailangan na hydrated at presko naman yun yung pakiramdam. Wag nang yung anong tawag sa mga damit niyon, yung mga masisikip para hindi feeling kulob yung ating damit. Medyo maluwag, tapos light colors para hindi nag-absorb ng init, para nire-reflect niya yung init sa katawan niyan. Kami na ako, naka... medyo light si attorney, naka-light. Para kasi diba dapat pag Wednesday, pastel color. Oo, oh, ako naka-pastel ako, pero hindi lang masyadong halata. Kaya, ganyan dapat to. Flowery pa nga, dahil summer. Oo, mm-hmm. Diba? Dapat ano siya. Pero on the way na daw eh. Oo, antabayan na natin. Mahirap na pabalikin uli siya. Antabayan na natin si Ms. Susan maya-maya lamang po dito sa ating programa. At ngayon, dahil Wednesday edition, yung mga nagtatanong po, no, yung nanalo po nung Friday, na-announce naman natin yon nung Monday, na bigyan na natin ng load nung Monday. Monday kasi pina-excite ni Ms. Susan yung ating mga listeners muna dun sa ating text promo naman nung araw ng Biyernes. Monday po, nai-announce natin yun sa huling bahagi ng ating programa. Ngayon, sa ating text promo courtesy ng SVWB Law Offices at ni Attorney Dennis Gurecho, syempre, kabahagi ang inyong Bantay OCW program. Ang ating tanong ay hanggang ilang taon maaaring i-file ang illegal dismissal, disability, at death cases ng isang seafarer? Ito, tinalakay mo to kailan lang, ano, attorney? Yes, so... saan mo to tinalakay? Sa Calau o dun sa PUP? Sa Calau, no? Ah, marami naman kasi halos araw-araw marami nagtatanong dyan. O, ito, ang choices po natin, letter A, 3 years, letter B, 5 years, o letter C, 10 years. Sa inyong mga sagot, text na po sa ating smart hotline sa 0927-497-2299. At sampu po ang pagkakalooban ng 100 pesos na load courtesy ng SVWB Law Offices. Ulitin natin, hanggang ilang taon maaaring i-file ang illegal dismissal, disability, at death cases ng mga seafarer? Letter A, 3 years. Letter B, 5 years. O letter C, 10 years. Text na po, 0928-497-2299. Isang ulit pa, 0928-497-2299. Text na po. Ito ang inyong award-winning Best Public Service Program, Pilipinas. CW, attorney, ito magandang balita naman sa ating mga seafarers. Doon muna tayo sa mga positive na balita para sa ating mga seafarers. Ito nga, patuloy pa rin. Ang remittances ng mga Pinoy seafarers ay lalo pang tumataas. Patuloy pa rin yung lumulobo ang remittances na ipinapadala ng ating mga kababayang seafarers papasok sa bansa. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, para sa buwan ng Enero at Pebrero, nakapagtala ng humigit $1 billion na remittances ang ating mga OFW. 9.8% na mas mataas ang naitalang remittances para sa unang dalawang buwan ng 2018 kumpara noong 2017. Para sa kabuuang remittances ng mga OFW sa buong mundo,
mundo, nakapagtala ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng $4.6 billion para sa dalawang buwan, $3.6 billion para sa mga land-based workers at $1 billion naman para sa mga sea-based workers. Hindi naman na nailabas sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas kung ang pagtaas pa ng remittance ng ating mga seafarers ay dahil sa mataas na deployment para sa mga OFW o dahil sa mataas din talaga ang remittances. Mataas lamang ang remittances ng ating mga overseas Filipino workers. Talagang constant, ano attorney, yung pagtaas ng pinapadala ng ating mga OFW. Pero syempre, madalas na nagiging issue dyan, kanino pinapadala? Ayan. Diba? Kaya yung nagiging, kasi under, pag seafarers kasi mandatory dyan, 80% yan ibabalik sa Pilipinas. Mm-hmm. As itatawag nating mandatory remittance, compulsory remittance, kasi under the contract, 80% babalik nung basic wage sila. Yung 20%, yan yung payment on board, and the rest, yan yung depende kung sila kunin after the contract or or during on board, ganyan. Dahil yung 20% kailangan nila for personal gastos din nila. So, minsan, ang naging nagkakagulo dyan, kapag yung tinatawag nilang alati, kung saan ipapadala yung allotment na yan, yung remittances na yan, ay hindi yung asawa niya. Mm-hmm. Sasabihin ng asawa niya sa manning agency, sa akin niya ibigay yung 80% kasi ako yung legal wife. Pero, dahil yung nature ng contract kasi ng mga seafarers natin ay bilateral lang naman yan, personal yan to the seafarer and the manning agency. Sila lang ang may say. Sila lang may say. Mm-hmm. So, anong mangyayari, Jason? JC, kapag, sino si Jason? Kapag yung ano, kapag yung binigay ng manning agency yung pera doon sa wife despite the fact na iba yung kanyang alati. O, walang magagawa. Yung, kung halimbawa, ibinigay po sa ibang tao yung yung allotment, yung 80% na ito ay walang magagawa yung legal wife dahil sila nga ang nag-usap, yung seafarer, pati po yung manning agency. Halimbawa, merong account sa nanay. Ito, sige, kasi karaniwan din naman sinasabi ng mga ano, sa nanay pinapadala. Kung sa nanay ipinadala yung allotment ng inyong mga asawang seafarers, ay wala pong magagawa yung inyo, kaya yung mga asawa, dahil yun yung gusto eh nung seafarer at hindi talaga gustong ipadala dun sa kanyang misis naman, kaya siguro si war sila. Oo, pwedeng war sila o ano mga pinagdaraanan ng mag-asawa, o sabihin nating patiwaldas yung asawa kaya sa nanay inaano. Nakuha ko lang yung kay Miss Susan. Miss Susan, paki-explain nga patiwald. Yung mga gastador. Patiwaldas. Mm-hmm. Hindi yata patiwaldas eh. Parang... Patiwaldas, sabi mo patiwaldas. Ay, oo, kasi... Or tiwaldas. Mamaya. Or katiwaldas. Patiwaldas. Alam ko yung sinasabi ni Miss Susan. Tama ba ako? Mamaya, pagbalik ni Miss Susan, pagdating ni Miss Susan dito sa ating programa. Basta ayun, gastador yung misis. Kaya hindi nakakapag-ipon. Kaya ipinapadala sa ibang mga tao naman. Si Miss Susan ata yung nag-text sa akin kung ano yung dapat sabihin na termino. Ayan, yun yung dahilan. Kaya hindi pa rin pwedeng, walang say. Ang punto is hindi makakapag-demand. Kahit na magwala pa yung asawa, no attorney, sa ano, sa kumpanya doon sa lugar kung nasan yung money agency, hindi naman niya mapipigilan yon. Pero halimbawa, attorney, kung suporta sa pamilya, ano naman yung... Ang remedy kasi niyan, yung iba, pwedeng gawin yung pag-asawa yan or kaya na anakan, pwede niya siya mag-abol through the Violence Against Women and Children Act or yung RA 9262. Kasi under doon, kapag pinabaya mo isang pamilya, inabandon mo, yung tatawag ng economic abuse, pwede ka makasuhan ng VAWSI. And ano bang dyan? Yung isa, pwede ka ma-hold departure order dyan. Pwede rin makulong, pwede ka ma-contempt of court, pwede rin bayaran mo yung mga ginastos ng asawa mo o yung anak, yung naanakan mo doon sa mga anak mo. Kasi nga, ang pwede kasi mag-abol dyan, maraming pwede magsampa ng kaso under VAWSI. Pwedeng yung asawa, pwedeng yung anakan, or any guardian ng mga batang naiwanan. Mm-hmm. Yan. Tapos, kaya nga, diba, pero sinasabi natin eh, abandonment kasi is different from yung hindi, sino, yung parang may konti ang binibigay na suporta. Kaya lagi na sinasabi sa mga seafarers natin, magbigay kayo, wag niyong zero. Kasi pag zero, yan, pwedeng makasuhan kayo for abandonment. Pero kung halimbawa, nagbibigay pero kulang, it's a matter of judicial judgment na rin kung titingnan nila kung sapat or hindi yung binibigay mo. Pero syempre, kailangan din naman na nasa ano, reasonable yung hinihingi nung... Yes, oo. Kasi mamaya, 20,000 lang pala yung sinasahod ng asawa, sinihingi niya 25,000.
Yan, may utang pa yung asawa niya. Siyempre, sasabihin ng judge yan, kailangan din na mabuhay itong seafarer na to. Oh. May legal, may percentage lang ng kanyang sweldo ang pwedeng ibigay. Hindi niya pwedeng habulin yung buo. Kasi parang, eh, ito si Susan kasi. Meron kasi kaya before. Sabi ko, Susan, bakit wala na naiwan doon sa ano? Kinampit naman yun. Diba kaya sinasabi natin yung kung kanina ibibigay. Kasi sinasabi ni Susan before, merong si Fero siyang ginawang alati kasi nga walang tiwala nung sa wife niya. Oh, si Miss Susan patuloy yung nagbibigay, ano? Siya pa naging ano ngayon, bangko. Siya yung Revita Center ngayon. Ayan, kaya yung mga asawa po, yung mga pamilyang ng seafarers na nakikinig sa atin, ay yun ang premise dun. Kahit na kanino ipadala nung ating seafarers. Meron akong kilala nga seafarer attorney. Ang ginawa niya naman ay meron siyang account dito ng bangko sa Pilipinas. Tapos ang ginagawa niya, online transfer na lang. Mabilis nga naman yung makakapagpadala ng pera sa kanya at siya nakakapag-control pa rin. Or yung 80% niya sa bangko niya dito na pupunta na naka-enroll yon sa online banking. Tapos yung pamilya niya, meron ding card na pwedeng gamitin pang online banking. So ang ginagawa na lang nitong ating kabayan, yung pera na pumapasok sa kanya, nasa kanya lahat. So kapag may kailangan yung pamilya, sa tatanungin niya, ano bang kailangan? Magkano yung kailangan? Oo, yun ang ibibigay niya. Eksakto yun. So kung manghihingi man ng sobra, pasobra para sa mga gastusin sa bahay, eh sasabihin lang naman dun sa seafarer. At least yung seafarer natin, siya pa rin yung may control dun sa pera niya. At alam niya kada sentimo kung paano nagagastos dahil pinadala niya lang, saktong-sakto. Kasi we have to accept in reality, marami ka pa rin kasi sa mga pamilya ng mga seafarers yung matitawag nating nagugulat sa biglang laki ng kanilang sweldo. Yung financial well-being nila, medyo na-apektan kasi dollars eh. Mm-hmm. Siyempre, pag dollars yan, ang perception na, uy, ang yaman-yaman to, marami. Yung parang balon, parang akala na balon ng pera ang kanilang kamag-anak, yung kanilang tatay, yung kanilang kapatid. Balon ng pera. Pero in reality, like ko sinasabi sa mga seafarers natin pag nagle-lecture ko, hindi ka forever magiging seafarers. Kasi nga, yun, ang dami kong hinahawakan, yung mga kadete pa lang, nawawala, namamatay, nakakasama sa mga nasusunog or something na ganyan. So dyan nagkakaroon ng issue kung how the family or yung wife ang na yung tinatawag ng financial literacy, kung naalagaan nila yung kanilang mga seafarers. Kasi yun nga, tulad meron tayo isang hinawakan before, kasasakay pa lang niya. Mm-hmm. Tapos sumakit lang yung ngipin. Tapos bumaba, pumunta siya sa hospital, pinainom ng gamot, antibiotic siya, after a few hours, patay. So yung mga ganang situation na hindi mo alam na kung ano mangyari sa paglabas ng vest. Kaya nga lagi natin sinasabi sa ating mga seafarers, maganda pa rin na meron kang POA standard employment contract, pero kasi at least yun, meron kang protection pag lumabas ka. Yung mga benefits under the contract, pwede mo enforce under Philippine law. Mm-hmm. Ayan. Kaya yung pagtutukpo ninyo dito sa ating usapang legal, sa ating usapan kasama si Attorney Dennis Guretso, marami kayong malalaman ng mga technicalities, yung mga dapat malaman ng ating mga seafarer. Meron nga, dun pa rin po sa issue natin, ano, balikan natin sa ating mga seafarers, sa mga kadete, yung issue ng backer system para sa mga cadetship training program. Meron nga ako na isang nakausap, dalawang magkapatid na seafarers, hindi makasakay para sa kanilang cadetship training program. Isa nagturo na sa mga seafarer dahil hindi siya makasakay ng cadetship. At ang dami ng training, hindi pa rin nakakasakay ng cadetship training kasi nga, program. Kasi nangihirap kasi parang if you look into the law of supply and demand, ang dami kasi nila eh. So parang nag-aagawan ka dun sa space na allotted for yung mga may employ. So ano nang na-force yung iba, yung tinatawag natin, nagbabayad yung na nagpapalangis or yung iba, pumapayag muna na maging ano sila, itatawag na utility boy. Mm-hmm. Utility boy, ito yung makikita nyo minsan na tagadala ng bag, mm-hmm, driver, tagatimple ng kape. Grabe naman yun, tagadala ng bag. Tapos pangangakuan sila na isasakay. Pero yun yung problema, hindi mo alam kung kailan mangyayari yun. Mm-hmm. Kung kailan siya isasakay talaga. Kung ayan, pinanghahawakan lang nung ating mga kadete, sa pagiging utility boy, ang iniisip nila, ay, lagi naman ako nakikita nito. Ako na ipipila nito. Ako na yung nakasunod dito. Ang problema mo kasi, halimbawa,
Natuwa sa'yo. Ito, nakapila dyan. Nandiyan ka. Biglang yung sumingit, may kamag-anak pala na mas malakas ang ano. Kunyari, ka-anak na, kamag-anak niya, kapitan. Mm-hmm. Nasingitan ka. Wala kang magagawa. O kaya, ang ano is, natuwa sa'yo. Mm-hmm. Na masayang, magaling to, magaling na bata lang. Magaling mag-drive, marunong mag-drive. O lahat, hindi, dito ka na lang sa'kin. O diba, hindi na nakasakay yung ating kadete at hindi na siya sumailalim dun sa kanyang cadetship training program. Ayan, yun po yung mahirap at talagang pinagdadaanan ng ating mga seafarers. Ito ang inyong award-winning Best Public Service Program. Pilipinas Online, Bantay OCW with Susan K. Magbabalik po ang inyong Bantay OCW program matapos ang ilang mga paalala at may init na balita mula sa ating Radio Inquirer Newsroom. Pero ulitin muna natin yung question natin. Hanggang ilang taon maaaring i-file ang illegal dismissal, disability at death cases ng isang seafarer? Letter A, 3 years. Letter B, 5 years. O letter C, 10 years. Text na po sa ating smart hotline sa 0928-497-2299. Saan po ang pagkakalooban ng 100 pesos na load ng SVWB Law Offices ni Attorney Dennis Gretcho, kabahagi naman ang inyong Bantay OCW program. At tabayanin niyo po si Ms. Susan K. sa pagbabalik ng ating programa. Siyempre, kasama pa rin natin, Attorney Dennis G. Ako pa rin po si JC Quads. Ang oras ganap na alas 11 na ng umaga. With Susan K. Welcome back mga kaibigan sa ating pang-Miyerkules na edisyon. Siyempre, Susan K. with JC Quads and Attorney Dennis Gurecho. Welcome back, Attorney G. Siyempre, wini-welcome ko sarili ko. Wala ako last week kasi. Oo nga, akala ko kasi darating ka ng Webes or Friday. Medyo naging busy. Medyo naging busy kasi galing akong Palawan. Ay, nakita ko simbahan nyo dun ha. Ang dami. Kingdom Hall. Mm. Kingdom Hall. Ang tawag, Kingdom Hall. Yes, ang dami ko nakita. Bumabiyahe ako sa kuwi. Talaga. Oh. Yung pa El Nido, no? Mm. Yung from Puerto Princesa papunta ng El Nido. Ilang oras ang biyahe ninyo? Parang 5 to 6. 5 oras. 5 to 5 and a half. Pero in fairness, maganda yung kalsada. Kabilang side naman ako napunta the following day. Uh-huh. Kasi reunion naman. Sa Rio Tuba naman. Halos pareho lang oo, sila. Nga, both sides na both sides na nagbiyahe ako. So isla yon. Hindi. Kahilera, same. Maganda rin yung kalsada. O, kabilang side din. Pero teka, may nakita akong litrato na napakarami namang sakay noon. Doon din yon, na dumadaan, parang isang truck. Kami yon. Nag-truck na lang kayo? Nag-truck kami kasi yung kamag-anak ko, papunta kami sa isang resort sa Rio Tuba. Mm-hmm. Tapos yun nga, sinasabi ko nga, kanina kwento ko si Den, yung El Nido, hindi na siya El Nido nakita ko 20 years ago. Ah, oo. Napakaganda na ng El Nido. Kaya alam, puno. Ay, napakaganda. Punong-puno traffic. Na ng tao. Traffic na siya. Oo. Yung papunta sa mga marami ng sa mga tao. Island. Maganda before, lang sa mga isla pa rin. Nag-ano kami dati pumunta kami doon, naka-tent lang kami. Oo, ngayon hindi pwede na. Ang dami ng resorts may na ano. May mga hotel na doon. Talaga mag-hotel sila. Okay, so welcome back sa ating Wednesday edition. Welcome din sa akin. Tama kayo, marami akong kwento mula sa arrival area ng Ninoy Aquino International. Arrival na. Dalawang araw departure. Sa departure. Mm-hmm. And bakit kasi naroon tayo pangatlong araw na ngayon? Dahil nga po may special project na ginagawa ang Bantay OCW Foundation. Tamo nga kaya yan, no, JC, naka-ID pa ako. Talagang kailangan kasi sa airport naka-ID. Hindi po pwedeng hindi. So maraming salamat mababait na mga general managers ng isa lang ang general manager at sa mga managers managers ng Terminal 1, Terminal 2 and Terminal 3 sina Mr. Dante Besanta, si Miss Irene Montealbo, maraming salamat sa inyo. At syempre sa pamamagitan niya ng ni Ginoong Edmond Real naman ang ating ang general manager ng MIAA. Okay, yung kanina, yung termino na pinagkakaguluhan ninyong dalawa. Ano yun? Ano yun? Patiwaldas. Ha? Patiwaldas. Anong pati? Ka? Sahig sa'yo mali eh. Ito talaga si JC talaga. Sahig ko sa kanya mali eh. Sahig ko patiwaldas kasi eh. Kasi meron siyang counterpart na term. Ay, wala pala akong tugon. Sabi ko, ano sinasabi nitong si JC na ito? Katiwaldas, hindi patiwaldas. Katiwaldas. Mula sa katiwala yan. At sa waldas. Oh, pinagsama yung katiwala. Yun nga sinasabi ko, ano yung counterpart na sinasabi ni Misusan na mapagkakatiwalaan? Yun katiwala. Katiwala. Mm-hmm.
Waldas. So kung hindi mapagkakatiwalaan, di ka katiwalda siya. Ito talaga may pagkabingi ito si JC. Nanayo. Pinag-uusapan. Baka effect, hindi, baka effect yan ng bumagsak yung buhok. Isa pa yan. Kaya ako nagmamadaling tumakbo dito sa station. Kasi sabi mo nga, ang hair niya. Bumagsak. Sabi ko, ano kaya nangyari sa nakabagsak na buhok ng batang ito? Hindi, mataas pa rin. Mataas pa rin. Kasi kanina mababa kasi sabi ni Sir Raul mataas, so binaba ko tapos tinaas ko ulit. Hindi ko na alam kung anong gagawin kasi, ko. Kasi di ba, like ko naalala siya si Bibis. Natatanta na yung buhok na yun ni JC dito sa camera kasi iba yan. Okay lang yan JC, basta komportable ka na ganyan. Mm-hmm. Importante naman, hindi naman nakalaglag. Yan, ayos yan, basta nakataas parang naman. Parang naparinigay sa akin dati. Oh, minsan itong attorney Gretchen natin, minsan nakalaglag ang buhok eh. Nakalimutan ko mag-J. Parang ano, si John Lennon. Nakabi. Details. Ayun, katiwala at katiwaldas. Ang tawag sa hair niyan before, katsupoy. Katsupoy, diba? Katsupoy hair. Ayun. Pag may hati sa kanya sa maganda, katsupoy hair ang tawag. Katsupoy hair. Kasi di ba si katsupoy siya yung parang Charlie Chaplin na Philippines. May mga flat-flat na hair. Okay, buti na lang wala akong ano, no, bang. Di ba may term tayo? Di ko alam bakit nausa yung sakit sa bangs. Pag bangs. Yung, parang pag nag-nosebleed si ano. Ito lagi sinasabi na Charlie Gurecho pag nandito si Alan Janlis, ang sakit sa bangs. Di ba? Di ko alam bakit nausa yung ano na yung sakit slang niya na sakit sa bangs. Dahil mabigat yung hair back. Nasasaktan ng bangs. Alright, balikan na muna natin yung ating question for today, JC. Yung question po ulit natin ngayong araw ng Wednesday, hanggang ilang taon maaaring i-file ang illegal dismissal, disability, at death cases ng mga seafarer? Letter A, 3 years. Letter B, 5 years. O letter C, 10 years. Sa inyong mga sagot, text na po sa ating smart hotline sa 0928-497-2299. At 10 pagkakalooban ng 100 pesos load courtesy ng SVBB Law Offices. Yan. So, tawag na po hanggang bago mag-alas 12 ng tanghali. Iahatin namin yung 10 na mapipili natin ng mga tama ang sagot para sa araw na ito ng Miyerkules. Batiin ko lang yung mga kamag-anak sa Rio Tuba. Dami pala nila doon sa Palawan. At malakas yung signal natin sa Palawan. Oh, dami nila doon na ano. Yun nga lang. Doon ko na ano, yung truck talaga. Pocket sa resort. Ang anak ko kararating lang, 10 araw naman siya. Ha? Sa Palawan. Special mission sila doon sa bahagi ng Coron Island, sa Linapakan Island. Meron daw bago yung pinupuntahan tapos eh. Tapos ng El Nido sila. Yung Balabac. Oh, Balabac. Yun daw yun ang parang destiny. Kasi ang hindi pa Balabac. Siya, malayo daw siya. Kaya maraming gustong puntahan kasi hindi pa siya yung nai-invade. Oy, ang Balabac, ayon sa kwento ni Pamela Ponce de Leon, mm-hmm. kasi Councilor din siya ron at matagal na vice governor ang tatay niya. Ang Balabac pala, mga 30,000 ang populasyon niyan. Ganun kakonti. Yeah, ganun kakonti. Pero kung pupunta ka ng Balabac, galing sa Maynila, magpo Puerto Princesa ka. Tapos magbabaylan ka. Tapos magbabaylan ka ng mga 5 hours. To Rio Tuba. Tapos magbabangka ka ng 8 oras. No, ganun mas mahaba yung bangka, di ba? 8 oras. Kaya mas reasonable kung pupunta ka ng Balabac, mag-Malaysia ka na lang. Sa layo. Oo, landing ka ng Malaysia kasi ano na yun, boundary na. Yes, oo. From Malaysia, yun na yun. Yung Balabac, katabi na niya. Pero maganda na kasi nakikita ko yung mga ano ngayon. Kasi doon ang destination. Kasi nga, El Nido, sobrang drama yun ng tao. Oo. Kaya nga, di ba, nung biglang may sinabi na i-closure, sabi na, paano yun? Di wala nang pupuntahan yung mga turista. Ang tendency ng turista, ayan, Palawan, kasi Bohol. Kasi since si Boracay, isasara temporarily, doon, na-disperse ngayon yung mga tao kung saan pupunta. Mm-mm. Punta nga ng Palawan, yan, nagsiksika naman doon. At saka teka lang, kasi yung meron pang isa ron eh, Port Barton. Nga, Port Barton. Actually, sa Port Barton, ayusin nyo lang po yung kalsada dyan from Puerto Princesa. Kasi mga 2.5 to 3 hours lang yan eh from Puerto Princesa. Mas mabilis-bilis yun kung hindi mga lubak. Ay, ang lalalim ng lubak. Pero alam mo, minsan kasi mas maganda rin. Ako, from isa, mas gusto ko rin na wag may ganun yung kali para yung impact ng tao papunta. Ay, hindi. Kasi kung mag-i-welcome ka ng turista, kailangan maganda yung road. Oo, turn off talaga yung malalim talaga, Atty. Gurecho. Yung ulo mo. Ayun, isa pa, parang ang headbang. parang si ano yung pusa, yung gumaganyan ganyan. Totoo yan. Yung ang ulo po ninyo, ang lupit ng galaw. Kung pwede nga lang mabaklay, mababali yan eh. At sa lalim, sa sumasabit yung sasakyan. Delikado yun kasi yung machines mo sa ilalim. Yes, van na yun ha, yung mga bit-bit nila.
nila, pero talaga may sabit pa. And matagal ang biyahe, lalo kung umulan, may mga yung mga lubak na may tubig pa, delikado rin po 'yon. Maganda 'yon, i-develop niyo ng gusto yung Port Barton, isa pa hanggang alas 10 ng gabi o alas 12 ng gabi lang ang kuryente. Attorney Gurecho. Ay, naranasan ko 'yan nung nasa ano kami, Sambayon. Sa LD doon, nag-brownout siya. Hanggang alas 12, 10 p.m. lang, wala nang kuryente. Ang hirap nga ng ganun, Miss Susan, yung ano, mas yung nawawala ng kuryente. Kasi mas gusto pa ng walang kuryente sa umaga kaysa sa gabi. Kasi pag gabi. Yung gabi, paypay talaga. Eh lalo ngayong summer, nagpapaypay, walang kamatayang paypay. Okay lang, naabuo na walang kuryente sa araw kasi sabi mo nga, Attorney Gurecho, nasa tubig ang tao, nandun sa mga isla. Maganda yon, Port Barton, ngayon na may naisasara nga itong Boracay, isa po yan. Kung pwede ba, baka man naman maapura ninyo habang summer, maapura yung mga kalsada dyan. Yun lang naman. Yung kasi mahirap kasi kapag nagtrabaho yan ng tag-ulan. Oo. Ngayon na nila gawin. Problema kasi natin ngayon, hindi na natin alam kung kailan tag-ulan hindi natin. Yung budget. Wala na naman budget. Hindi. Naku, kailangan may budget yan. Misa kayong tag-ulan. Minsan, May pa lang. May pa lang umuulan, binabagyo na tayo. Oo, edi gawin na rin. Edi gawin ng pero grabe yung init ngayon. Kasi nung isang linggo nga, yung kapatid ko nasa Nueva Ecija, 50 daw. Di ba may sinabi ka, JC, kahapon? 51 sa feel, Kabanatuan. Yung feel noon. Ang tawag noon, yung heat, body heat index. Yun. Index, oo. So, hot yun, na hot. Yung feel natin. So pwede sabihin sa'yo, JC, you're in heat. Kahapon, grabe, ang init nga kahapon. Ang sakit ng ulo ko buong maghapon. Di ba sabi ko nga, bumalik na ako mula sa airport kahapon at nag-report na nagpo-programa ako, phone patch. Dahil napaka-init. Init po talaga kahapon. At ngayon, ang magandang balita, medyo makulimlim na, Attorney Gurecho. Medyo malamig-lamig sa labas ngayon. Kailan baka may patikim lang yan. Sana nga, umulan na lang. It's either uulan yan. O sige, ulit, one more time doon sa ating question, pagkatapos dako na tayo kaagad sa ating usapang legal. Sa ating, palay nakapindot. Sa ating question po ulit ngayong araw ng Wednesday, hanggang ilang taon maaaring i-file ang illegal dismissal, disability at death cases ng isang seafarers? Tama ba, attorney? Ito yung tinatawag na prescriptive period. Yes, 3 years, letter A, B, 5 years o C, 10 years. Text na po sa inyong sa ating smart hotline 09284972299 at 10 ang pagkakalooban ng 100 pesos na load. Thank you very much, JC. Hintayin po namin yung mga tamang sagot na yan. Kaagad, susundan tayo ng ating usapang legal. Alam niyo ba ang inyong mga karapatan? Alam niyo ba ang mga batas na nagsasangkot sa inyo bilang isang OFW? Huwag pahuhuli. Alamin at unawain ang mga batas na dapat ninyong nalalaman dito sa Usapang Legal ng Pilipinas Online Bantay OCW with Susan K. Itutuloy natin yung samot-saring mga sakit na yun lamang yung nasusulat, hindi ba? Pero kung wala doon, sinasabi yung hindi na qualified or hindi kayo ma-admit para dun sa claims ng ating mga seafarer. Teka, pwede bang mag-extra muna ako? Kasi sabi ko may kwento ako mula sa arrival. Sige, Miss Susan. Tunay na kwento. Grabe ito. At alam mo, umupo ako dun sa arrival area na yon. May dumating na isang, medyo ano siya, mga 30s lang to na seafarer. Kaya sabi ko, tamang-tama para kay Attorney Gurecho. Alam mo itong seafarer na ito, medyo may pagkachismoso. Kasi nung nalaman niya, ay, kayo po ba yung sa Bantay OCW? Ay, oo, may seafarers hour kami, ginaganyan ko pa. Kasi kung may mga problema kayo, si Attorney Gurecho naman yung ating maritime lawyer. Sabi niya, alam ko po yun, kasi po yung tatay ko, talaga pong tagapakinig ninyo yun. Actually, siya rin, sabi nga sa'yo, JC, mga tatay, nanay, yung unang-una pa na mga tagapakinig ng programang ito 21 years ago. And si tatay nga rin, ang isa sa mga nag-encourage sa kanya, humimok sa kanya na mag-seafarer siya. Eto na, Attorney Gurecho. Paglabas ng isang magandang babae, sabi niya sa akin, ma'am, yan, seafarer yan. Oh, talaga? Maganda naman siya, bata pa. Mga 26 siguro yun, 27. So, late 30s din. Bumasok yung isang, papalabas yung siguro mga panglima, may lumabas na isang lalaki. Yan po, official din po yan. Yan po, dalawang yan. Sabi ko, ba maganda kwento nitong batang ito ah. Kasi diba, yung mga side stories ng ano nila, yung sa kasi minsan, yun nga, may mga nangyayari na hindi rin naman
Dahil malungkot, nalulungkot. Diba? Yan, yan. Sabi niya, so mga lima, ang limang tao ang pagitan, sumusunod na yung boy. Sabi niya, kita mo yung, tingnan niyo po yan, pagmasdan po natin hanggang paglabas, kasi po galit-galit na yan. Pagdating dito sa arrival, galit-galit na ang peg niyang dalawa niya. At ginamit niya talaga yung peg. Galit-galit na po yan. Ako, bakit? Yan pong dalawa niyan, ang tawag sa kanila sa barko namin ay Mr. and Mrs. Wow! Meron na silang Mr. ganun title. Mr. and Mrs. yan, okay. So, nagsishare na sila sa lahat dun sa barko. Pero sabi niya, pareho pong may pamilya sila dito sa lupa. Mm-hmm. Sa lupa pa, hindi sa Pilipinas. So, maya-maya po, may mga susundo na dyan. May susundo dito kay Mrs., may susundo doon kay Mr. Mm-hmm. Pero ma'am, yan dalawang yan, after po ng isang buwan na bakasyon, sabay din po sila rito na papasok sa departure, sabay din silang lilipad. Inayos nila yung kanilang mga itinerary. Mm-hmm. Tatlong beses na raw na ginagawa nila yun. Nagkakatsyempo, nagkakasabay sila doon sa tatlong kontrata na yon. Kaya sabi niya, kaya kabisado na po namin yung mga estilo ng mga ganyan naming opisyal, minsan non-officer, pero meron din mga, kasi nga, di ba, Attorney Gurecho, marami ng babae ngayon na mga seafarer. Oo. Kaya ang seafarer na ginagamit, hindi na seaman eh. Dahil nga, para maging politically correct, to cover yung mga seafarers natin na belonging to the ano. Mm-hmm. At sa totoo yan, Miss Susan, sa isang natin balita, mas malaki pa yung bilang ng mga seafarers natin na kababaihan na pumapasok ngayon. Ayon yan sa isang sa Research and Development Division ng National Maritime Polytechnic at sa kanilang pagsisiyasat, kapag ka merong mga babaeng seafarer sa loob ng barko, ay tumataas yung productivity ng buong barko. See? Bakit? Kasi masipag yung mga babae. Ah, yan. Tapos, yung mga babae, hindi maglalasing yan. Mm-hmm. Para sa bukas ng umaga, kinabukasan, may hangover, hindi makapasok sa trabaho. At yung detalye, no? May mga ganon. Magaling talaga mga managers, itong mga kababaihan natin. E, paano hindi naman gagaling na manager yan? Hanap ka sa loob ng mga bahay. Yung dating wala, yung paano may pagkakasya ang dating kulang? Na pagkakasya kaya yon? Allowance ng mga estudyante sa araw-araw, allowance ni Mr. na papasok, ang pagkain nila sa buong maghapon, pamalengke, pang grocery, pang lahat. Nandun, pinagkakasya yung kakarampot na sinusweldo ng kung ilan lamang nagtutulong doon sa pamilya. Mm-hmm. So, maganda yung research na yan, ha? Yung aaral na yan. At, Filipino seafarers. Yes, Ms. Susan. At ayon nga sa kanilang pagsisiyasat, kaya ganun ang nangyayari. Ang nakikita nilang trend ay kapag merong mga female seafarers, ang nangyayari sa ating mga lalaking seafarer ay nagiging masaya at disiplinado sa kanilang trabaho. Wow, yung mga lalaki ang masaya na yun. Bakit naman? Kapag may babaeng seafarers na kasama nila on board. Kasi may taga-asikaso sa kanila. At saka sa totoo lang kasi, matindi rin yung mga paalala factor ng mga kababaihan. Yung mga tipong, oh, wag mong gagawin yan. Uy, yun, di ba? Pangonsensya, malakas mangonsensya itong mga babae pagdating sa workplace. And productive daw yung mga kalalakihan. Galing ha? Maganda talaga yung kombinasyon na yan, JC, nung mga kalalakihan at babae ng mga combo. Seafarer. Mm-hmm. Combo. Yo. Pero wag naman doon sa kwento nung seafarer kanina. Oo, sa wag yung gano'n. Yun yung combo na maganda. Na talagang maganda yung kanilang organization habang sila ay naglalayag. Talagang nagkakaroon ng productivity dahil sa addition ng mga babaeng seafarer. Yun, talagang partner na raw sila. And mukhang ang balita nga, sige, tahimik lang na may alam kahit papano yung mga pamilya pero ano na lang daw, silensyo na lang. NR daw, NR. Mm-hmm. NR. No reaction. Ay! Filenial talaga. NR. No reaction lang. Baka ba, Attorney Gurecho? Upset yata ako nung tinuro eh. Natatawa si Attorney din sa sarili niya. Upset yata ako nung tinuro kasi yan. Oh, di bali okay lang, hindi mo naman sinabi yung pati Waldas. Kasi kanina kasi isang sabi ko, lang, sabi ko na JC, parang kati Waldas yan. Pati Waldas. Oh, laki ng isang letter, pati Waldas. Wala namang salitang patiwala. Meron din tayong bisita rito minsan. Sabi niya meditation in Tagalog, pagbubulay-bulay. Ano mo? Ano sinabi mo? Paggugulay-gulay. Sabi niya paggugulay-gulay. Sabi ko, paggugulay-gulay. Kaya isa, paggugulay-gulay? Tagalog ng meditation? Yung pala, pagbubulay-bulay. Yeah, letter B. Or pag dinilay-bulay. Not G.
Oo. Pag dinilay, nilay. Ayun. Tama. Oo. Pag bubulay, bulay. Not gulay. Pero mas mabigat yung pagbulay-bulay. Mas malalim. Mas malalim. Mm-hmm. Oo. Meditation. Sige po, nandito kaming tatlo. Alam nyo, pag magkakasama kaming tatlo bumabalik yung aming Tagalog, hindi ito 101 1001. Yung mga Tagalog nung unang panahon. Kaya minsan kasi, di ba, mayroon tinatawag na hindi naman Tagalog ang yung parang Filipino against Tagalog. Pag lumabas ka, ano bang sinasabi dyan? Ano bang national language mo? Iba sinasabi Tagalog. Pero yung sabi, hindi. Dapat Filipino, sabi Filipino. Tapos yung Filipino, either F or P. F or away P. Pa yan. Anong gagamitin? Ano ba? Pero Filipino, nag-evolve Filipino. Talaga, nag-evolve talaga yung language. Kasi yung mga matatandang mga lingwahe, katulad sa Biblia, hindi ba yung dati, thou shall not, ganon. Wala na yun. Kasi papalitan na lang yun ng do not. Yung mga malalalim. Simplihan na lang yun. Simple English na. Na mas madaling maunawaan. Ang importante lang naman ng lingwahe, yung madali na ipaunawa yung mensahe na yun. Hindi mo napapahirapan yung receiver, kundi kung ano yung gusto mong mensahe at na nakakaintindihan, pag-aani na ng pag-aanin. Kaya minsan iniisip ko pag nakikinig ako kay Nosebleed, ano yung sinabi niya? Good morning. Ay, ito pa. May sabi ko, hindi ko makalimutan. Yung salamat po. Nag-text ako. Oh. Sabi ko, salamat po. Bakit ka mo nung masend ko? May biglang lumabas ang W. Salamat po. Nandun sabi na. Ko, ano nahawa ba yan? Nahawa lang ati sa text. Parang Alan John Lees. Salamat po. Pero yun rin siguro yung mga seafarers natin pag lumalabas ng Philippines. Kasi di ba they've been communicating with different nationalities. Mm-hmm. So yung kanilang tang, yung kanilang pagsasalita, minsan nahawa na rin, lalo na yung mga nagtatrabaho sa cruise lines kasi na-encounter nila iba-ibang nationality, unlike kasi yung mga nandun sa barko na sila-sila lang din, konti lang, eto thousands yung nami-meet nila every day. So parang minsan yung buka na rin silang call center kasi nga yung sasabayan nila, sabayan nila yung knowledge nila in the language para maintindihan nila yung kausap nila. And ang lagi natin is kailangan din i-update mo rin yung knowledge mo kasi it can help you in the assessment of your career as a seafarer. Mm-hmm. Kung ikaw ay madaling makipag-communicate doon sa iyong client or yung guest, ganyan, mas naiintindihan. Pero in fairness sa Filipino, ang bilis, hindi ba? Ang kasi bilis sabi nung, nila, nung language yung ano natin. Dila daw kasi ng Pilipino is malambot. malambot. Oo, ang galing. Parang pag nagsalita itong Pinoy na ito, akala mo yung national na rin parehong-pareho, pati po yung tono, yung diction nila, yung accent, parehong-pareho. Okay, so magbabalik tayo para sa ating usapang legal na nabigyan ko na ng introduction kanina. Bumigyan na natin ng daan si Attorney Gure. So, isa pang tanong, JC Quads, bago tayo bumitaw, sandali. Yung tanong ulit natin ay courtesy ng SVBB Law Offices at ni Attorney Dennis Gurecho. Siyempre, katuwang naman ng inyong Bantay OCW program. Ang tanong po natin ay ilang taon hanggang ilang taon maaaring i-file ang illegal dismissal, disability at death case ng mga seafarers? Letter A, 3 years. Letter B, 5 years. Letter C, 10 years. Sa text na po sa 0928-497-2299, isang po po ang pagkakalooban ng 100 pesos na load. Thank you very much. Hihintayin po namin ang inyong mga tamang sagot. Magbabalik po kaming tatlo. Ito po ang tatluhang tinig para po sa ating pang-Miyerkules na edisyon, Seafarers Hour ng inyong Bantay OCW, ang boses ng OFW. JC. Ako pa rin po si JC Quads. At ako rin Dennis G. At ako po si Susan K. Ang oras 11:30 na ng umaga. Wow na mga chika! Welcome back mga kaibigan. 11:32 na po ng umaga. Nagbigay ka na ba ng oras, JC? Yes, Susan. Ay, sorry 11:31. Ha. Oo, alam niyo naman po kami ni JC. Ang inyong time check. Senior moments. Patawad. Ay, pero, speaking of senior moments. O mamaya, kasi senior citizen ang pag-aaralan natin ngayon. Si Attorney Dennis Gurecho ng SVBB Law Offices at si JC Quads and yours truly Susan K. Senior Citizens Act ang aming pag-uusapan next week, yung Data Privacy Act. Ba, marami ng request sa Attorney G ng usapang legal na pinapatungkol sa ating partner. At bago ang ating usapang legal, JC, ulit yung tanong mo. Yung question po ulit natin para sa araw na to ay hanggang ilang taon maaaring i-file ang illegal dismissal, disability, at death cases ng mga seafarer? Letter A, 3 years. Letter B, 5 years. O letter C, 10 years. Text na po, 0928-497-2299 at 10 ang pagkakalooban ng 100 pesos na load.
Alam niyo ba ang inyong mga karapatan? Alam niyo ba ang mga batas na nagsasangkot sa inyo bilang isang OFW? Huwag pahuhuli. Alamin at unawain ang mga batas na dapat ninyong nalalaman dito sa Usapang Ligal ng Pilipinas Online Bantay OCW with Susan K. Sige, Attorney Guretto, Senior Citizens Act. Ito kasi medyo relevant kasi ito. Lagi natin binabanggit yung mga seafarers natin na by the time na actually yung pag dumadating na sa age na hindi sa pinapasakay, ano ba raw makukuha nilang privilege under yung sa kanilang manning agency. Pero in fairness din, may mga 60 rin naman, di ba? 60 years old ang senior citizen. Yes. May mga sumasakay pa, hindi ba? Kasi nga ang use, kung kaya, kung ano pa sila, kung favorite, kung medyo ano pa. Pero ngayon kasi nakikita na ako sa 45 pa lang, 50 hindi na sila nakakasakay kasi nga dahil sa tulad pinag-usapan natin kanina, yung law of supply and demand na ang daming-daming gustong pumasok sa industry. So, ang naging tendency nito, yung mga nandun sa taas na ratings pa rin, parang mapipilitan silang tanggalin dun sa lineup kasi gustong papasok itong mga mas mura. The younger, saka mas malakas yung makatawan, okay. Ganyan. Mm-hmm. So, yung mga ratings na hindi umangat, nandun yung risk na tatanggalin sila. Kaya nga, lagi na sinasabi, di ba, hanggang bata ka pa, i-alagaan mo yung sarili mo. Yung parang you go for personal development, professional development, mag-aim ka na agad na umangat yung position mo. Kasi hindi sana ratings na magtatapos yung kanyang pagbabarko. Sana na-promote naman siya. Ang problema kasi ng marami sa kanila, once nakahanap kasi ng pera yan, hindi na nila contento na sila. Oo. Pero yung iba, hindi rin magkaroon ng time to pursue professional growth or namamahalan. Kasi in reality, ang mahal talaga noon. Di ba, tinignan nyo rin before yan, yung mga trainings ng ating mga seafarers, ang mamahal nung ganun, lalo na sa implementation ng STCW. So yan, ang ating pag-uusapan kasi ngayon, paano na yung tipong yung dumating sa age na talaga na legally speaking, senior citizen ka na. Dahil nga sinasabi natin, ang 60 years old na to, ito kasi tinatawag na senior citizen group. Okay. Yung based on yung Senior Citizen Act ng 2003, nagkaroon pa ng mga panibagong law para bigyan ng privilege ang ating mga senior citizen na tumating ng 60 years old na yan. Kasi nga, meron tayo yung dati, 2003, tapos meron din yung 7432, tapos meron 9994, additional services, tapos meron 10645, yung mga mandatory field health coverage. So, maraming batas na ang pinapasa para mabigyan ng benefits sa ating mga senior citizen. Kasi nga, under doon sa ating yung kailan na-enforce yung senior citizens law na yan? 2003 yung original. 2003. Tapos na-amend yan, di ba? May amendment. Tapos in-amend siya noong 2010. Okay. Yung tinatawag na expanded senior citizen act noong 2010. Tapos nagkaroon pa ng mga ganon. Yung mga iba-iba pa. Pero ang violation pala ng Senior Citizens Act ay a criminal offense yan? Yes, kasi may pagkakulong yan. Nandito sa baba. Mm-hmm. Pero unahin ba ano ba ang pwedeng makuha mo pag ikaw ay may senior citizen? Ano mga pribilehiyo ng isang senior citizen? Malapit na lalo na itong mga seafarers natin. Yung mga seafarers natin na bumaba na. Na nandyan din sa kalaw. Batiin natin yung mga nakikinig sa kalaw. Ano ba mga privilege nyo kapag kayo ay na-consider na as senior citizen? Yung katabi ko malapit na. Wow! Sobra! Binukin! Yung nandun sa kabila. Ayun, nakatingin, nakangiti. Yan, senior na yan. Yung katabi namin na nakaputi po ngayon. Nakaputi. Yan, mas malapit na yan. Na itago yan natin sa pangalang Raul. Itinago. Doon muna tayo sa mga discount. Meron tayo tagtago na 20% discount sa medical-related privileges. Ano yung medical-related privileges na to? Medicine and drug purchases. Mm-hmm. Tapos nandiyan yung medical supplies, accessories and equipment, nandiyan yung medical and dental services. So yung isa sa taas, ito yung mga quantifiable. Okay. Yung purchases and accessories. So ito naman sumunod, yung dental and medical services. So yung mga binibigay sa yung ano ng mga doktor. Mm-hmm. Tapos nandiyan yung professional fees of attending physician, yung kapag na-hospital ka. Less 20 rin yun. Okay. Yan. Professional fees of licensed health workers providing home health care service. Ito yung mga pumunta sa bahay mo kung ikaw ay nandun na alagaan kanya. Meron ding mga professional fee na discount on 20%. Transportation. So ito naman yung air and sea. Mm-hmm. Tapos by land, yung LRT, MRT, PNR, buses, jeepneys,
taxi and shuttle services. Lahat. Lahat. Ng, alas lahat. Ng, air and sea and land. Oo. Entitled sila sa 20%. Oo. Okay. Tapos yung tinatawag naman nating hotel and hotels, restaurant, recreational facilities, and places of leisure. Okay. Yan. Yung mga kasama na dyan, yung mga concert halls, cinema, theaters, circuses, leisure and amusement. Kasi nga, di ba, meron yung inaabangan nila yung pag either Monday, yung mga patay na oras ng mga sinihan, merong session, meron diyang time na ang mga ating mga ano, is libre. Uy, hindi nga lang 20% libre. Sa Makati, araw-araw. Libre? Araw-araw. Pwede silang manood, libre yung mga senior pero citizens. Pero wag lang daw yung premier. Pero merong, di ba parang may specific time sila. Yata? Hindi. So, buong araw na. Buong araw. Sa Makati. Kahit ilang movie yun, Ms. Ganyan Susan? Sila sa Makati. Wow. Okay. Kasi may mga city na may araw lang. Mm-hmm. Pero ang Makati City, araw-araw. Wag lang premier. Pero pag premier, gusto manood ng isang senior citizen, discounted. Yes. Mm-hmm. May isang time pa nga. Kahit ilang movie yun, Ms. Yes, oo. Sila lang walang kasama. Oo naman. Okay. Oo, alam nga namang dalang ko apo ko. Hindi, kaya nga diba minsan naging questionable yung minsan yung nadadama yung kinakain ng iba. So mamaya ayan, explain mamaya natin yan. Yung sa restaurants. Mm-hmm. Ayan, the recreation centers, yung fees, charges, and rental sports facilities, yung mga nag-golf, ayan, mga ano, funeral services. Yung funeral and burial expenses include yung casket or urn, embalming, cremation cost. Pati funeral services. Kasama siya. Kasi minsan kasi, di ba, pero meron pa rin ano, iba na ano, ha, libre yan. Uh-huh. Yung kunyari, yung ano ka, yung barangay mo, merong program mo yung mga sa indigent. Oo. Yan, libre pa nga yan eh. Okay. Utility discount. 5% to the monthly use of water, electricity, provided yung metro na yan ay nakasapangalan nung senior citizen. Pero kung halimbawa nakasa pangalan ni JC, hindi pwede i-privilege yun ng nanay niya. Teka lang. Yung senior citizen, syempre, isa lang siya. Sabi mo, utility discount. Mm. Eh, lahat ng apo niyan doon nakatira. Basta sa pangalan niya. Okay lang. Yung metro. Okay lang. Ibabawasin pa rin. Yun yung ano. Kasi ito sinasabi siya. Okay, no? Basta nakapangalan sa kanya. So, pag nagpagawa kayo ng merong, linya. Merong ano dapat not, ipangalan not, kilo. Not exceeding 100K. Anong kilowatt? Kilowatt hour. KWN 30. Anong cubic meters? Mm. Sa tubig. Mm-hmm. Sa tubig naman. Meron naman palang limit lang. Okay. Tapos, eto naman. Kanina yung mga discounted yun na 20%. Ngayon naman, exemptions. Yung tax exemption nito, payment ng individual tax, income tax, na at kinoconsider na minimum wage earners. So, ang senior citizen, wala nang income tax? Basta minimum wage earner ka. Okay. Pero kung halimbawa, lower, paano ba yun? O, di lalong wala. Di lalong wala siguro. Oo, kasi oo, lalong sa, ano, wala. Sa... Eh, di lalo pa yung mga underground UGE, kung tawagin. Anong UGE? Underground economy. Yeah, anong bang ginagawa niyan? Nagbibenta. Ano, nagtitinda. Nagtitinda ng bangus. Yun, yung wala namang tawag dito, lisensya. Walang lisensya. Benta-benta lang, walang resibo. Eh naman. Mm. Training fee exemption. Ito yung mga, ano natin, yung mga socio-economic programs ng private and government agencies tulad ng sa DTI, sa DOLE, DA test. And, kasi di ba minsan, pag senior ka na, mas ang dami mo ng time. Okay. Na, ano, so, pag gusto mong yung aral din siya. Mag-aral. Kunyari, yung paano mag-raise ng mushroom, yung mga ganyan. O yung mga backyard industry, ano yan, exception ka na. So, mayroon ka na. Ang freebies naman nito, mayroon ang tatag free medical and dental services and free vaccination. So, government assistance naman, mayroon tayong tatag na social pension. Yung mga indigent senior citizen natin, sinasabi ng batas, shall be entitled to a monthly stipend amounting to 500 pesos to augment yung daily subsistence and other medical needs. Pero yung anong qualification nito? Indigent. Hindi porque senior citizen ka, may 500 ka. Dapat indigent ka. Okay. So, yan. Ang mag-certify niyan, yung barangay. Yes. Okay. Tapos meron yung mandatory field health coverage. Ito yung mga senior citizen. Na indigent din. Na indigent din. Kasi may mga... Actually, hindi na yata. Lahat yata eh. Covered na. Yes. Ayan, pag senior citizen, automatic field health member sila. Mm-mm. Yung social safety nets niya, yung social security assistance shall include but limited to food, medicine, and financial assistance for house repair, the cushion effects ng economic disaster and calamity shocks. Mm-hmm. Kasi tanggapin natin ha, may mga senior citizen at age 60 na nasa workforce pa. Yes, nagtatrabaho pa yan. Kasi may, kunyari, for example, sa office namin, yung senior partners, 80 na siya, hindi pa siya nag-ano. Kasi
minsan kasi siguro ayaw ng ibang tumigil. Oo, tama. Kasi pag tumigil ka, manghihina ka yun doon sa ano. Kaya siya, mas lapitin yun ng Alzheimer eh. O, pag, at marami pag wala kang ginagawa. Yes, oo. Yeah. Kaysa yung araw-araw daw na nagre-ready ka para umalis, mag-ayos, ibang klase yun. Hindi yung wala kang gagawin sa buong maghapon na nakatunga nga doon sa bahay. Bakit ko ba na oo? Kasi stimulate yung utak nila. Yung death benefits naman na assistance. Ito yung tatawag na mayroong 2,000 pesos sa nearest surviving relative nung namatay na senior citizen. Mm-hmm. Yung others naman, ito yung mga non-monetary din. Express lanes. Express lanes. Ito yung kailangan ibigay mo sa kanila sa mga private, banking, commercial, and government establishments. Priority shall be given doon sa kanilang mga ano, mm-mm, yung kanilang mga senior citizen. Kasi minsan talagang ako, ganun. Siyempre, kailangan mo kasi nandiyan sila. Pero minsan, may kasama pa siya. Parang, ano ba, nandito kami, bakit pa kailang sumingit pa yung bit-bit mong ano. So, yung dapat siya lang. Siya lang. Tapos, idadamay niya yung mga kasama niya, mga apo. Ba't ang haba niyo, ha? Kaya minsan, it's nasa subject rin to abuse yung senior citizen na yan. Totoo yun. Kasi dapat kung ano, siya lang yung pauunahin dyan. Okay. Napipila. Educational privileges daw. Yung mga senior citizen na gustong mag-personal education through yung mga scholarship grants, financial aid. Kasi minsan, di ba, kung nagbabasa tayo na minsan ng mga ano, may mga matatanda na kung kailan tapos na yung kanilang mga anak, saka sila babalik sa eskwela. Oo, siyempre. Kasi natapos na yun. Kaya meron silang educational privileges daw. So, ilan pa rin yun? 20%? Hindi, ano na to? Pwede na silang mag-enroll? Okay. Mm-hmm. Tapos yung mga retirees daw, nandyan yung mga privileges sa GSIS, SSS, Pag-ibig, na in-employ, na-enjoy nila before sila mag-retire. Okay. No, ano. Tapos yung mga special day, sa mga special programs, depende yan kung ano ang binibigay ng company. Mm-hmm. Or ng mga ano, mga individual, ano yan. Kasi, tas ano ba to? Subsidize yun, ha? Yung sa education? Yes. Yung mga ano ng nila, government? Government. Ang galing. So, dapat alam yan ng mga senior citizens natin, yung mga nagtatapos na mga seafarers natin, land-based workers, marami pala kayong dapat gawin. Yeah. Bukod sa mga programa ng OWA. Mm-hmm. And kasi, mandatory din kasi na bawat, ano yan, eh, merong bawat city, municipal, meron yung OSCA, yung Office of the Citizen, Senior Citizen Affairs. Kaya minsan, matatawa kapag nagtatravel ka, and may mga activities lang na Zumba, yung ano, yung para yung mga senior citizen natin, may pagkaabalahan doon sa retirees ano na yan, natin. Retirees na yan. Tapos, ano tong... So, bawat munisipyo may OSCA. Yes. Ito ang nagpapatupad, yung Office of Senior Citizens Affairs, enforce, hindi ba? Ito yung in-honor, itong batas na ito sa kanilang mga municipalities. Okay. Yes. So, ngayon, pag gusto mong i-avail yun, ano ba ang kailangang i-present mo? Oh, yan na. So, ito. Teka, yung sa restaurant. Sa restaurant. Halimbawa, grupo sila. Grupo. Siyempre, ang kukwentahin lang yun sa senior citizen. Siya lang ang babawasan. Kukunan, pero ano bang proof na pinipresent? Kasi nga, ito nagkakaroon ng misconception yung iba eh. Mm-hmm. Dahil akala nila, kailangang i-present po lang ay yung senior ID mo. Okay. Mm-mm. Pero ang sinasabi kasi ng batas, merong other, ang sinasabi kasi other nito, other IDs, oo. Any of the following. Ito na yung sa expanded. Actually, ito na yung in-amend. Sa original law kasi, senior citizen lang. Pero in-expand yan eh. Okay. So, dinagdagan niya. Kasi minsan, nahihirapan din yung mga senior citizen na kumuha ng senior citizen card nila or naiiwan That's nila. Right. Oo. Kasi yung iba, kunyari, yung doon sa medicines, kailangan mo kasi may booklet ka pa eh. Diba? Ipipresent kasi yung booklet, isusulat doon kung ano yung in-avail mo. Mm-mm. Pero sa expanded Senior Citizen Act, na nilabas after nung nagreklamo si Attorney Makalintar. Kasi hindi siya binigyan. Ito kasi pinasa nung 2010. Okay. So, sinabi nito, ano ba pwedeng i-present aside from the senior citizen card? Ano yung mga pwede IDs mo, pa? Yes, pwedeng Philippine passport. Okay. Pwede mo ipakita yan. Mm-mm. Or, any government-issued card na nagpapakita nung birthday niya. Okay. So, driver's license. Driver. And ito yung digitized SSS ID. Okay. Buti pa siya meron. Ako, wala akong SSS ID. GSIS ID. PRC ID, IBP ID, yung UMID, Unified UMID, Multipurpose ID, driver's license. Mm-hmm. Basta lang,
kailangan pagkukunin mo yan, ipadadali mo yung birth certificate mo para i-verify talaga na yan ang birthday mo. Necessary. Kahit wala. Hindi, ibig sabihin, pagkuha mo ng ID. Kasi yung birth certificate, requirement para makuha mo yun. Para may susulat talaga doon na senior citizen. So, ibig sabihin, kapag pre-lisensya ang lisensya, may presumption na yan. Na nag-submit siya ng presumption na yan na yun ang birth certificate mo. Niya na yun. Tama yun. Kasi meron yun. Nakalagay naman yun doon. Verified yan. Okay. So, kailangan niyang, yun nga, unlike kasi doon, unang batas na senior citizen lang, ito in-expand niya na isasama mo na itong mga ID kahit na to. ID na kahit anong ID. So, mga senior citizen natin, pwede nang, pag naiwan mo, driver's license, pakita mo, PRC, ID mo, IB, kunyari mga abogado, kaya di ba nagalit siya, no? Si Makalita, kasi hindi siya binigyan nung sa airline yata. That's right. Nung, kasamin sa ano eh, ano ang penalty kapag hindi mo... Pag hindi in-honor. Pag hindi mo in-honor. Non-refusal, pag hindi in-honor, yung mga IDs na yan. So ito, nandito tayo kasi ang sinasabi ng batas, yung expanded, ano ba mga penalties doon sa mga hindi nag-honor ng ating mga... Ano na yan? Ito. And by the way, ha, halimbawa sa restaurant, meron talagang computation na dapat lang gawin para dun sa ano, grupo sila. I-divide yung, kasi yan. Yung isa lang ang kanyang babawasan. Kunyari tayong tatlo. Tapos ako lang yung senior citizen, worry mo. Ako lang. Kasama siya. Sige na, tinanggap ko na. Sabi ko naman, worry mo. So, i-divide mo tatlo yung ano. Tapos dun i-apply yung 20%. Ah, okay. Kasi kung halimbawa, kasi kadalasan ng ganyan nakikita ko, mga group meals eh. Sharing. Sharing. So, paano mo hahatiin yun na ito lang yung kinain ng senior citizen? Kunyari, si Seaman dumating. Tapos, kain tayo. Tapos, dun sa 10 sila. Tapos, siya lang ang senior citizen. Senior citizen. So, 1/10. Sa kanya. Sa kanya, yun ang babawasan. Tapos, pero pag hindi in-honor, kunyari, binigay, hindi niya dala yung senior citizen niya, ang dala lang niya yung lisensya niya, tapos hindi pa rin pinansin, pinakita yung lisensya niya, ano ang magiging ano dyan? Okay. Ang senior citizen, kunyari, anong gagawin ng senior citizen? Hindi in-honor yung kanyang lisensya. Ayan, at nagmatigas pa yung establishment. Arts Media successfully created. Ala, ano yun? Doon yun. Maganda yung tunog. Ayan, successfully created daw. Yung nagtigas-tigas pa yung establishment. Ayaw ito, talaga. Mm-mm. Yung first violation niya, mayroong fine na 50,000 pesos and not exceeding 100,000 or hindi siya ora. Okay. And imprisonment of not less than 2 years but not more than first violation. Sa halagang 120 pesos, worry yan. Mo na discount niya. Kunyari, hindi mo in-honor yung ano na yan, senior citizen card na yan. Or any, kasi hindi lang senior citizen card yan, yung proof of ano. Tapos, pag any subsequent violation, 100,000, kumbaga, every count. Kunyari, kung may unang nag, halimbawa, ikaw, senior ka na, nag-file ka sa isang restaurant, tapos merong 10 pa, may 5 sumunod na nag-file kasi ganun pala yung ginagawa nila. Ayan. Subsequent yun. Not exceeding 100,000 base yung minimum, tapos not exceeding 200,000. Tapos, penalty yun. Makukulong uli ng 2 years but not exceeding 6 years. Tapos, eto naman, doon naman tayo sa kabilang side, yung mga umaabuso. Teka, ano mangyayari doon sa establishment? Closure? Pwede ipasara? Ang sinasabi kasi dito, kung establishment na yan... Sino yung ikukulong, yung may-ari? Hindi, actually hindi ikukulong eh. Makakasuhan yung mga officers ng ano. Hindi yung establishment, but yung officers ng kampanya. Hindi kasi sabi mo may pagkakulong. Ilan ang ikukulong? Kung officers, nga, lahat sila? Ano sa kanila? Kung ano kasi, yung ito ano kasi... Ano ba, korporasyon yan? Ang sinasabi kasi, president, general manager, managing partner, or any other of its charged with the management of the business shall be liable therefore. So yung kulong na to, lahat sila? Pwedeng lahat sila? Yan. Kung lahat sila, manager to. yung official lang, yung officers lang? Ng, ito na lang muna. Kapag, yung penalties na lang, kapag yung senior citizen ang nag-misuse ng privilege niya using several purchases booklets. Teka lang sandali. Bago natin isara yun. So, yung violation po, so criminal offense ang hindi pag-honor sa kahit anong mga ID na ipipresent ng isang senior citizen at may hindi lang multa, pero nagsisimula sa pinakamaliit, 50,000, ano? From 50,000 pesos to 100,000 pesos first offense, tapos 2 years na pagkakulong, plus yun. Ito, hindi yun endure. Kapag company yan,
pwedeng ma-revoke yung business permit niya. Oh, mm-hmm. Permit to operate, franchise, and other similar privileges granted to any person, establishment. So, kunyari, hindi in-honor doon sa food establishment yung privilege siya. Kahit na 120 pesos lang yan, pwede siya makasuhan nitong ano na to. Kasi, una, nabasa ko doon sa sulat, inamin niya na hindi niya tinanggap kasi sinusundan niya yung law. Pero inamin din niya na pinresent yung ano, yung license, pero hindi niya in-honor. Inahanap kasi, niya yung senior citizen card pa rin. So, ito ang clear kasi ng batas. Mm-hmm. Na merong alternative documents to ano. Ang sinasabi kasi naman dito, nung expanded na to, na pwedeng any of the documents na sinasabi dyan. Mm-hmm. Kasi babasahin lang kasi natin yung paano yung pagkakasulat ng batas doon sa mga pagpipresent ng ID para lang magkaliwanagan. Kasi mahirap, para hindi lang sabihin, nagmi-misscode tayo nung ano. Nung batas. Nung okay. Batas. Mm-hmm. Hinahanap lang. Ito. Ito ah. Section ano? The identification document refers to, sa definition of terms, mm-hmm. refers to any document or proof of being a senior citizen which may be used for the availment of the benefits and privileges under of these acts and its rules. It shall be any of the following. Mm-hmm. Hindi sinabing all. Okay. Any of the following. Ibig sabihin, any. Isa lang. Kahit isa lang dyan, mm-hmm. pwede ka na mag-avail. Kaya nga ito yung kagandahan ng ano eh, ng expanded eh. Senior citizen, yun ang sinabi natin, na in-issue ng OSCA or yung city na yan, tas yung passport or any other valid documents issued by the Philippine Republic. Mm-hmm. Yan. So, yung license, qualified na yan because it is listed as government issued ID. Isa siya doon sa any. Mm-mm. So, yan. Since inamin niya na hindi niya tinanggap, yung senior citizen liable na siya noon. Ayaw na tanggapin yung ano, liable na siya at pwede siya makasuhan dito nga. Mm-hmm. Yung penalty kapag hindi mo in-honor na kahit ang haba-haba na sinabi mo, the mere fact na hindi mo in-honor yung license, diretso ka na. And nasa sulat pa yung explanation niya na sinusundan daw niya yung batas. Pero ang batas kasi any. Oo. So yan. So mali ang pagkaintindi niya sa mali batas kung ano yung sinusunod niya. Yung batas. Oo. So yan, ito naman. Kasi ito nga, yung minsan inaabuso naman ng mga senior citizens. Sige, citizen. Ito mga ating mga nakatatanda. Paano naaabuso yung senior citizens law? Ayan, kasi nga, ginagamit niya yung iba-ibang booklet. Ah, really? Kasi di ba, yung... Di ba may isang yan, booklet ka isang lang? Isang booklet. So, ubusin mo yan. Tapos saka ka mag-ano, ihingi so, na panibawal. Hindi pwede. Na hindi maraming pwede. Booklet. Kasi, ano kaya? Paano siya nai-issuehan ng maraming booklet? Minsan, i-declare niya missing. Connection. Okay. Or i-declare niya missing. Tapos, yung discount to buy medicines or supplies not for the use of the senior citizen. Oo, hindi pwede manyari, yung para sa apo niya. Si gagamutin ni nitong kabila, no, sa kabila. Hindi pwede. Hindi pwede, kasi pwede ka makasuhan yan. Tapos, unauthorized use of the ID card. Yun. Yan. So, yan. Pwedeng... Hindi masyado sa senior citizen yung violation. Ang violation doon sa dapat nag-o-honor, hindi ba? Dinidishonor nila eh, yung privilege na yan ng ating mga senior citizen. So, klaro po yan. Kapag ang gumamit kasi nga yan, ay yung, ang nag-violate ay yung gumawa, meron din siyang penalty. Makukulong din siya, yung senior citizen, kapag ginudtime senior niya. Senior na yun eh. Senior na yun. Bakit? Kawawa ito, naman. Sinabi na 50, sa, ito ang penalty, 50,000 pesos. Oh, may violate, may penalty rin. 50,000 pesos, 100,000, up to 1,000, tapos imprisonment of 6 months. Oh, may imprisonment. Diba? Kasi ang ginamit kasi si end, ha? Hindi or. End. Kasi, so, dalawa yun. Kasi meron kasi minsan end or eh. Pag end or, pwede makulong ka, pwede kang ano. Pero ito, piliin niya kung ano niya. Dalawa eh. So, yung nag-violate sa inyo, multa at kulong. Personal, tas, pero kung corporate nga, ito lang. Multa, okay. Klaro po yan, multa at kulong mm-hmm. para doon sa mga nagtitigas-tigasan na ayaw talaga i-honor yung mga government-issued IDs ng ating mga senior citizen. Siyempre, lalo kung kasi 60 lang niya, 61, excited na excited yan. Gamit na gamit yan. Pero yung kasama ko sa office, ha, excited siya maging 60 kasi hindi pa siya, ano, ayaw siyang kilalanin 60 siya. Kasi yung itsura doon niya. Oh, maganda rin yun. Positive sa kanya yan. O, paano? Naku, bilis naman ang oras. Salamat sa Attorney Dennis Gurecho sa pagtalakay ng Senior Citizens Act
at sa ating mga seafarers na kasi na yung pabalik intindihin nyo na yung privilege nyo as a senior side. Kasi pagbalik nyo siyempre dito, gusto nyo nang mag-enjoy dapat na lang. Dapat na-enjoy nila yun. At saka pribilehiyo po ninyo yan. Nasa ilalim ng batas yan. Pati yung ano ha, yung Filipino, sa Australia daw, yung senior citizen card niya, ino-honor sa Australia. Mm-hmm. Buti pala ganun. Maging sa iba yung dagat siguro. Kaya buti may pa mga, nga sa kanila. Actually, may mga establishments din dito sa Pilipinas na ino-honor yung foreigner citizen's card. Although, hindi sila obligado. Hindi ba, Attorney Gurecho? Yes. Kasi para sa Filipino citizen yon. Pero, kung pinagbigyan nila yung isang foreigner, wala naman silang violation doon. Napakabait lang nila. Generous sila para pagbigyan yung mga senior citizens. Mm-hmm. And ginagawa rin naman yan sa Filipino, sa abroad. Yes. Bye-bye time. Alright, yung ating winners natin. Ang sagot po natin, letter A, 3 years lamang ang prescriptive period. Si Joward Jan Dugura ng Davao del Sur, Johnny Garcia ng Bacolod City, David Asuncion ng Manila, Michael Arellano ng Nueva Ecija, James Santillan ng Tanay Rizal, Grace De Leon ng Quezon City, Anton Evangelista ng Malabon, Maria Alcomendras ng Calamba Laguna, Ricky Mendoza ng Dasmariñas, Cavite, si Don Quintin ng Zamboanga. Congratulations! Bye-bye time sa sabi nga natin, lahat ng problema may solusyon. Pag walang solusyon, wag na po nating problema. Pero umiwas po kayo sa mga taong negatibo na pati yung solusyon ay araw-araw pa rin nilang pinoproblema. Ako pa rin po si JC Quad. Ako rin Dennis G. Ako po si Susan K. Balita 9.90 kasama si Arlene de la Cruz. Susunod na. Ang oras, 11:59 na ng tanghali.